yan? Ba dito? Ano? Maya na? Doon banda. Di Balde? di na. Balde. Diyo! Ay. Yan. Dati lawi. Nasanay ako na wala sibuyas. Kaya dili kami nagsisibuyas. Ama, okay. Ambot ka Ay. na. Ambot. Sa Taiwan. Ngayon na sibuyas sa hawak. Ang wala dito sibuyas. Isa lang sa sibuyas. Bawang. Yun. Sibuyas, nalimutan ko na. Pag Magkano na luto din? Kailangan kagabi. Ako ka, bumoy. Ito na ito. Nagsok na ka ulit. dili na daw si Bingon. Oo. Nagkaon niya tuwi na. Oo na. Ako na magkaon. Ano kaya ano pagkaon? Nagkaon ako. Ang hindi minuto. Kaya parang ano. Thank you. Wala ka na ada luto. Ako nagsugna kaya siya pagkaon tayo niya. Ito na una-una. Tapos nakakaon niya nawala. Kaon nawala. Napakaluto nawala. Makakaon niya. Naglilis yan niya. Ayun, kaya pala inhanap ko. Sabi ko, ano si Kuya? Tapos inhanap ko, ano ko niya? Di ko manain mo. Sabi ko, biro. Dali na po dyan. Lalo kung doon ang bata ni Pantang. Kaya di na ulit mo ulas daw. Kaya sigihan ang nangyayisip ko. Yan. Ang mag-uyan. Ang luto ko sa bibili, ano? Ako lang. At least, my love, I miss you. Good morning, Cheryl. Sorry, been resting a lot, not feeling good today. Oh my God, what happened?